Hello mga amigo-amiga! Welcome back sa akong YouTube channel. Althea Francesca, ang inyong amiga. Nga buutan, nga tangaon usahay, o gwapa, ingon sa kong mama. Before ta magsugod, ikaunom pa lang nako ni nga video. Kung karon na ka nasaag sa akong channel, please subscribe. Pinaabti. Gapamugos na ko karon na time. FYI di ay mga amigo-amiga. Sari-sari ni akong mga videos ha. Kanang sa tanaw na ko nga malingaw mo. Ug ako po syempre. Lain po kay kamura. Dapat everybody is happy. Diba? Karon mga amigo-amiga, i-share na ko sa inyo kung sa makitan sa kong mata sa TikTok. Ato-ato lang niya. Ako ni silang gina-follow. Mga Lamion ni sila ng mga Keke. Mga bet ni sila. Stalker lang, besh. Kana gani mo siga imong mata o tutok sa ilang. Alam yun na. Tutukan jud mo from head to toe. Nya panagsara niya. Kanang maungot ko sa tunga-tunga nga part. Kanang ganing makapanlunok kag laway nimo. Kanang pinayani mo. Ana. By the way, reaction video ni mga amigo-amiga. I-rate na ko ni sila from 1 to 10. 1 is the lowest and 10 is the highest. The English. Pwede po itong mag-rate. Pwede po itong mag-rate, di ba? Bisaya. Okay sa inyong bet, okay? For entertainment purposes lang naman po. Bago po muna ang lahat, ito ay katuwaan lamang. Huwag po sana kayong magalit. Dahil ako ay madaling pumangit. O ha? That's what you called rhyming of words, man. Alright. Ang una nga Keke kay si at boy named Luis. O ha? Ngalan palang Keke na. Yeah! Alo, nag-expect mo no? Nga naka-topless. Alo, atik-atik. No. Ako dyan ang gituyo nga dress properly sa ang una. 8 iyang score. For the following reasons. Kabalo siya mo sayaw, in fairness. Nya, with facial expressions, di ba? Yeah! Nya, nindot po diyang outfit kay uso-uso, naka-hoodie o bonnet. Nya, bangason si kuya. Gilok-gilok, besh. Ikaduha nga Keke kay si at Aidan's 808. Nakahubo na. Excuse me daw. Look at me daw. Kalami ni kuya. You serious? 7 ang score ni kuya. Lamion siya, period. Bitaw, nag-effort po siya o butang po caption sa iyang video. Nya, nindot iyang jogger pants, uso-uso, fit sa iyang waist. Nya, nindot siya og body, healthy. Maka-attract siya og viewers. Diba? Ikatulong nga Keke kay si at Noah Naki. Basta Noah. Lisod kay lito ang pangalan, besh. Seriously, so far wala pa akong kita nga nakatopless siya. Except na lang sa iyang profile pic. Alright. How to get the perfect smile in a picture. OMG, super cute. Huy, kagwapo. Nag-smile, ang binukat. Now remove your finger. Ulagi, gwapo na ka in all angles. Ikaw na. Ikaw na ba ang baby ko? Ni kanta. 8 ang score ni kuya. Dili perfect, wala naghubo. Oh, you're so funny. Joke lang. Bitaw.
Nag-effort si kuya, oy. Na-concept yung video. Na sa CR yan. Ito, cute-cute ng si kuya. Makaingon ka, o. Paakon ti ka karon. Joke gihapon. Chismis na dayon. Hala si Teya. Nagbinadlong sa iyang video. Buotay lang. Pagbuhat po og imuha aron mahappy ka. Lain po kayo mag-reaction video ko nga mo nag-robot. Walay emotion, te. Kaupat na Keke kay si Mike Jeffrey. See you later. I love you. Whoa. Did you actually just say that? Yeah, I guess I did. Well, I love you too. I love you too, kuya. Marupok pa rin ako. Otoke. Ang score ni kuya kay 7. Gitindugan rata. Pero in fairness, nag-effort si kuya na i-props. Without SDI kay isa raman tong tuwalya. Nice po iyang hair. Nya. Ang bigote ba yun? Lalaki kay tan-awon, maka-reply ka og unsang I love you. I will jump to you. Kalima nga Keke kay si Atchoni Labrusca. Alright. Okay. Wow, ana lang niyang gibuhat. Grabe na ang tama sa kuha. Kirig-kirig na ko. Kay unay to. Gwapo jud siya. 8 ang score. Mas bet na ko nga black iyang hair kaysa anang gray. Basta, uy, gwapo jud siya. I'm speechless by it. Ika-6 nga Keke kay si at Nelly got the juice. Alright. Oh, wow. Bet na ko siya, laki kay tanawon. Ganahan ko sa art sa iyang braso. 8.5 ang score ni kuya. Nag-effort. Nag-wave-wave sa salong besh. Naganahan kay kung gitanggal na ang sando. Muscle kaayo. Nya, pinapaak pa sa lips sa last part. Joke. Ikapito nga Keke kay si at Prat Blanc Owan. Di na ko ma-pronounce ang pangalan, besh. Very lisod. Alright. 7 ang score ni kuya. Ditindugan rata. Pero nag-effort man gihapon kay naay pinapaak sa necklace. Nya pang summer ang outfit. Nya blue eyes. Mao ang weakness na tong mga Pinay. Tama ba ko? Comment lagod kung mo-agree mo sa kuha. Okay? Ikawalo nga Keke kay si at Josh. Alright. Kagwapo ni kuya. 8 ang score ni kuya. Nag-effort. Nag-change outfit from bathrobe to short. Diba? Naipa-concept nga white. Nya, nice iyang hair. In fairness, nindot siya og smile. Makagigil si kuya. Ika-siyam nga Keke kay si Isaac Ramirez. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Kagwapo! 10 ang score, perfect. Crush na ko ni siya. Very manly. Kung inga na ang muagi sa imo sa portahan, besh, o sa imong buhaton, ako siguro kay
palipong-lipong niya. Catch me, I'm falling for you. Ana. And last but not the least, kay si, it's Hash. Alright. Pareho silang Naomi Zayn Malik sa One Direction. Gwapo si Baby. Baby boy. 9 ang score. Nag-effort po siya. Na ay pa-transition ng iyang video. Gwapo din siya. Maganga ka sa iyang pagkagwapo. Doon sa kaya sila pagpulman, no? Makasana all na lang ka. So ano na? Okay pa ba kayo dyan? Mauning ginatawag nga perks of being a single. Kay walay masuko bayet. Tapos na ang aking pag-react sa mga lamion nga kekeru. Nya kung giganahan mo, comment lang diha sa baba. Basig na amoy gusto ipa-react sa ko ang mga videos. Ako dayon nang dupahan, so walay pagduha-duha. Wala pa nakasubscribe diha. Subscribe na ayaw kaulaw. Nya pindutan na lang po ng bell diha sa kilid. Nya i-like na lang po din ni nga video. Okay? Stay safe. Stay safe, everyone. See you sa next vlog. Bye. Kick.